Karay agong daway mga kaibigan, ket adda tayo dito sitio Usat iti barangay Bumitog, Banay, Ilocos Norte. Tayo agala iti Liddeg, nga iti Liddeg ket maysa karay iti exotic food a masarakan iti probinsya nga Ilocos Norte. In this video mga kaibigan is dayto iti muna nga episode iti programa tayo iti JCQ online TV channel Akainan na with JCQ. Inti nga rod padalsen iti agala ken intay to lutwen ramanan iti spicy ginitaan Liddeg mga ka-JCQ. Tulad mo baliling ay isang mutya, upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong. Ayan, inti agala mga kaibigan iti Liddeg. At tap na ti kastaket. Inakto ipabuya kada kayo no kasanot agala ken agluto iti spicy ginataan Liddeg mga ka-JCQ. Langit kang tiyabon, ako'y lupa, at sa'yo'y nagmahal ka ng wagas. Kahit magkaiba ating landas, oh, kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di na makita. So ayan mga kaibigan, nakaalat tayo iti Liddeg. Impakita tayo no kasano iti panagala iti Liddeg itay imuno na nga aldaw. Ngem iti karita gundaway intayon na ipadanon no kasano iti agluto, intayo ipakita ti proseso no kasano iti panagluto iti spicy ginataan Liddeg mga ka-JCQ. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong umiinom, at ako baliling ay isang bukal. Langit kang tiyabon, ako'y lupa, at sa'yo'y nagmahal na ng wagas. Kahit magkaiba ating landas. Kung ikaw baliling at kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa iyo'y nagtitila. Pagkat mahal ka na, pagkat mahal naman kita.
Baga't mahal na mahal kitang tunay. Baga't mahal na mahal kitang tunay. God bless Rastafari. Maraming salamat mga ka-JCQ, timang tartarabay kada tayo, iti JCQ online TV channel kang runaan na, iti kainan na with the JCQ. Maraming salamat ti iCure Products, and of course, most especially mga ka-JCQ, ti 18-and-1 coffee herbal mix. Eto'y mga kaibigan, ket purong natural no kayat yo iti mang cleanse dalusan iti uneg ti bagi tayo mga kaibigan, agaramat kayo iti 18-and-1 coffee manipod iti iCure Products mga ka-JCQ.